guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video, as you can see, ito na yung niluto ko na. Ano tawag ito? Chicken buffalo wings. Spicy buffalo chicken wings. So, nakikita niyo naman kung sino tong... Sino ba siya? Ako nga pala si Aizen Gaming. So, click down below na lang yung link ng channel ko and then lalagay na natin sa description box. Panoorin nyo subscribe. Yung mga subscriber ni Chin, lipat kayo sa akin. Bibigyan ko kayo ng jacket. Nakakalaro kasi siya guys sa Mobile Legends. Then, yun. Tsaka hindi lang yun. Kung gusto niyo ng mga tips, bibigyan ko kayo dahil coach and manager din ako sa aking esport team. Paki-support na lang din Excelos Play. Syempre, kasama na rin siya doon. And then yung Valkyrie Esport, lumalawin kami sa mga mini tournament and then support nyo kami doon. Thank you. So yun, alam nyo na pagka lumakas ako, ibig sabihin siya. Pero pagka hindi ako lumakas, alam nyo na, hindi siya magaling. Siya na yan. Okay. Ano ba yung topic natin dito? Ano ba yung purpose natin? So meron kami ditong... Pero tayo nyo pa, yung parang content namin is yung parang may pagka-mukbang and then yung may konting twist na Q&A. Yeah. So in short, hindi lang kami basta kakain dito. Oh, may question yung din. Yung twist guys, yung question dito. Ayun yung parang pinaka-ano niya. Bubulot dito and wala akong idea kung ano yung mga question dyan. Pero syempre, unang gagawa niyan, idadaan natin sa Jack and Boy. Okay. Kung sinong talo siya una. Game. Talo na ako. Okay, isang bagsak lang ha. Okay, 1, 2, 3, go. Una, bunot. Hindi, wait lang. Hindi, gano'n mo muna. Tapos ako mga pabunutin. Ayun na. Hindi nga. Sige. So ibig sabihin, yung sa akin lang lahat yung question. Hindi, paresan tayo. Pero, depende sa kung ano mabubunot mong number na question. Okay. Grabe, yan naman ng butas ng pagkukuhanan ng ano. Okay, ito. Tinipid masyado sa papel. So, number, ano ba itong number? 10? Number 10. So, what is number 10? Ang tanong doon sa number 10, what made you do and what to do and why? Explain. Ano to? Ako in English ako. Paki-translate nga. Kevin, ito meron akong translator dito. Sige na, bes! Exposure din to. Subscribe niya rin to si Kevin. Si paring Kevin. Ano daw? Anong favorite mong pagkain? Madali lang yan. Hindi ulitin mo nga. Ang question doon is, what made you do, what to do, and why? What made you do? And what to do. Dali-dali. Oh my God, what made you do? Yes. Ano to yung kakainin mo pagkatapos mo kumain? Tara, kain na tayo dyan. General yata. Hindi kasi, sabi natin yung sa pag-vlog. Yun, Nung una, hindi ko naman siya talaga work ako. Hindi ko siya as in priority. So, ngayon, nag-focus ako sa kanya. Syempre, monetize na tayo. So dahil din sa pandemic din. Kaya siguro Exactly. yung extra, okay. Yeah. So, ano yung next question? What to do. Ayan, magpamonetize ka ng channel. Siya, magpapamonetize na rin siya ng channel. Alright, so Subscribe pwede nyo, mo kain. Sige, kain lang. So, kada isang tanong, kain syempre, oo. Hindi, mali ka. Oh, Habang kumakain tayo. ba't di ka pa kumakain? Naiya pa siya. Alam mo kasi ayaw niya ipakita. Guys, ito yung picture namin dati. Tignan kami ngayon. Tsaka lang. Naiya bigla. Yun na. Kain. Hi guys! Tara, kain tayo. Pagkain, Naiya pa buffalo siya. wings. Uy, mag-ayos ka. Tara, kain ka. Ulam lamang ay Alam mo guys, buffalo wings. magkakamay lang kami. Isang kamay lang yun ang yung gamitin ko. question. So, ano to? Ano after niyan na sinagot ko yung tanong mo? Siyempre ako na. Ikaw naman mag-aano sa akin. Kaya sabi ko sa'yo, ganito na yung gagawin natin. Kasi kayo sa gumanon. So nasagot mo na, ako naman. Okay. Question na kukunin ko, ito. Number 3. Basahin mo, Chin, kung anong number 3. Hindi, may ano naman yun. What food do you love the most? Siyempre, yung pinaka-gusto ko talaga is yung Tingnan nga naman kadugaan na ito. Wala madaya to. Binayaran yung papel para yung sagot niya madali lang. Hindi, ano yan. Siyempre, yung pinaka-paborito ulit sa lahat, lahat ng uri ng chicken. Bakit? Kasi, wala eh. Chicken is chicken. So,
kahit anong flavor ang gawin mo doon, or kahit anong pataya yung iluto mo sa kanya, nanunuot pa rin yung sarap niya doon. And parang nagbe-blend kung ano yung taste niya, at kung ano yung... Basta eh. Kung Huwag ano kayong yung... maniwala dyan kasi chicken yung ulam namin, kaya niya sinabi. Exactly. Kita. Sige, ako naman bubunot. Parang nakita ko na ibang tanong dito. Okay lang yun. Eto. Paano natin ito bubunutin? Okay lang naman siguro siya madumi, ano? Number 5. Sakto lang yung ano mo. Number 5. So, by the way, guys, white rice siya na may red rice. Para, kasi diabetic siya. De, joke lang. Hindi. Hindi, para, para mas healthy. Ay, wow, healthy. So, yun nga, number 5 yung nabunot kong number. Number And 5. what was the question? Question number 5. Are you an extrovert or introvert? Explain. Well, mas masasabi ko na more on introvert ako. Bakit? Explain. Kasi karamihan ng friends ko lagi nga sinasabi na, "Huy, labas-labas naman, tara gala." Ano ba yan? Mahirapan na naman kami magpaalam sa niya, sa daddy niya. So meaning hindi ako outgoing, pero pag nakilala niyo naman ako, baka mas masabi niyo na extrovert ako. Pero nang bubugbog yan. Sabi ko sa inyo. Tama. Hindi. Nang bubugbog yan. Once ang nakapost yun na yan. Tapos na ba yung ano ko dito? Kevin, labas mo rin yung mga ano mo. Promise. Pero mabait yan, promise. Nang bubugbog lang. Basta para sa akin, introvert ako kasi parang hindi naman sa parang hindi ako friendly. Pero parang may time na nahihirapan ako kung paano ko i-approach yung ibang tao. So parang hindi mo alam kung ano ba Oo, yung... parang bigla ako nako-conscious. Pero hindi naman talaga ako nako-conscious, nahihiya ako. Yung parang natakot ka kung Mayayain ano ba ako, yung taong guys. ito. Ano ba? Mayayain ako. Okay. Hindi kasi ako tulad mo. Dito. Okay. My game. Hilahin ng punta ng lamisa. Masyado malapot po. Okay. Ako naman sunod na bubunot. Wait. Dadaan lang daw siya. Hindi, okay na yun. Hindi, naka-press na. Ano, please na? Hindi, yung pagsabi mo kanina, hindi, kakat naman yan. Sige. Nanapo ni Kari. Mag-best tira mo ako Oo, balik ka. Oo, balik naman ako, balik, alam mo na. Sa... So, ito na nga. Oo. Next. Okay na number yan. Saan? Diyan ko lang. Hindi, may cut naman yan. Okay. Hindi ko ikakat yan, akala mo. Masasarap kumain guys pag nakakamay. Parang marami. Kung kasi kasi sa work kasi namin, ay yung sinasabi ng mga taga doon, mura na marumi pa pero masarap. Kaya marami. Pero kahit ganun, ang sarap. Promise na wala pang pandemic. Kaya ito masarap ko sa lasang joke lang. Tapos Uy, ito, masarap. next question is number 2. What is number 2? Ano yung question niya? Ito, are you good at any skill? Masasabi ko lang, I'm a fast learner. Kasi, nung nasa... Teka lang, ano to, interview? Parang Grabe, interview. Pero fast learner naman ako, tulad ng dati sa fast food, and then nung nasa office na ako. Kasi iba, doon ko na-realize na iba ang sa fast food at sa office. Pero yung work environment niya is iba talaga. Pero nag-gets ko rin agad kung paano mo i-execute ng tama. Lalo na, relate siya sa course ko, syempre BS IT, ako may hawak ng database. And then, hindi rin siya madali. Promise. And then, masasabi ko lang, I'm a fast learner talaga. And then, yung skills ko is pang gaming or pang So, entertainment. meaning to say, ganun. madali niyang ma-adapt. Exactly. Oh my God. O, next. Wait. Can I have one? Sige, tita. Number 4. Question number 4. Favorite band and why? Oh my God, alam mo, hindi mo na kailangan itanong sa akin. Sila. One Direction, kasi Bakit? simula nung first year high school, yun yung, hindi ko maalala kung anong year. Siguro 2008, 2009? Nasa X Factor pa lang sila, napapanood ko na sila. Yung unang crush ko doon, si Zayn talaga. Zayn Malik.
Oh my God, ang layo. Isipin mo na lang. Tapos, tapos yung, parang katagalan, nakikilala ko na sila, mas nagugustuhan ko si Harry. So, Hairstyle. ngayon, kahit na sinasabi nila na wala na sila, na-disband na sila, nag-solo-solo na sila. Well, fan pa din ako ng Wadi at nakikinig pa rin ako ng kanta nila, so. Sample. Bakit? Baka Sige nga. Charot lang. Wala lang yan. Ano bang kanta? Request ko, Kiss You. Kiss you. Hindi kita ikikiss. Hindi, yung kanta yun. Hoy, sabi kaya ni Mama, bawal kumanta ba kumakain. Pwede ngayon. Vlog yan. Oo pa dyan. Okay, sample. Sige, go. 1, 2, 3, go. Oh, I just wanna take you anywhere that you like. We can go out any day, any night. Baby, I'll take you there, take you there. Baby, I'll take you there, yeah. Okay na. Siya naman yung sunod. Okay. Next. Next natin. Habang tumatagal, umiinit yung dila ko. Wala kaming gatos, guys. Kasi Number 1. What is number 1? Tell about yourself. Uy, para tong sa parang first days, first day of school sa klase. Tell about yourself. So, we got history. Got me feeling the nostalgia when you look at me.